Umakyat na sa legal ang usapin patungkol sa matayog na 13-story building na ito na nakatayo sa Barangay Santa Cruz, Naga City. Ayon sa barangay captain ng lugar, kaligtasan ng mga residente ang kanyang isinasaalang-alang, gayong naninindigan umano ang LGU at iba pang ahensya na 6 na palapag lamang ang angkop at pinapayagan. Ayon sa impormasyon, 6 na palapag lamang ang inaprubahang building permit na commercial at residential building, ngunit nagdagdag pa ng palapag ang may-ari ng istruktura. 4 na meetings akong nagpapod kayan. 4 times. Todo si ikapat na papod ko, nagkagawa ng linaw. Okay. Tayo inimbita raw ko ang opisina ng mayor's office, ang city engineer's office. Engineering, public safety. Oo, mga pulis. Legal. So, madaling sabi, duman sa ikapat na meetings, nakaigo ng maray na kasimbagan. Because ako salamat ang gusto ko maintindihan, ang welfare kan sa kuyang nag-iirok niya sa palibot, partikular, magaba yan. Sabi ko, sisay ang may mayor, may responsibilidad. Kaya, duman sa apat na meeting, medyo okay na. May nag-ako na mismo si itong engineer Miliete, na may sadiri kayan. So, sa madaling sabi, nagkaigo na ng tultod na kasimbagan si Kabos, nakaputan. Number 1, niya ko ang sanggaw ng barangay, nag-ibo na ng posisyon kayo na, duman lang kami sa 6th floor na tinaong permiso kang city engineer's office. Ang isang kang sanggunian, dahil duman sa kagustuhan kang mga nag-i-aeroc dyan, na dumalang sila sa 6th floor. Hawak na umano ng legal office ng lungsod ang usapin patungkol sa naturang istruktura at ayon kay Kapitan Largo, kapansin-pansin rin ang bagong install ng mga net sa gusali para umano ito sa kaligtasan ng mga residente. Yan sa legal. Nasa legal lang. Ang ngunya, may dagugani ako. Dagug ko pa sa naman na garong hanggang ng talagang 6th floor. Ang aram ko kaya primero, ang safety na sa mga nakapalibot. Si ultimong urulay na ipadagos itong 6th floor. So kung may mga net na mabagsakan si mga sa gilid, pasiguro na madaming matumbat, kung baga maglinog, o magpusog na bagyo, magagaba yan. Sakali man umanong may mamataan na hindi otorisadong patrabaho sa lugar, ay hindi umanong magdadalawang isip ang sangguniang barangay na manita at mag-report sa nasabing istruktura. Jan Amador, CSN.